tuloy ulit tayo, punta tayo ng summit ng Mount Paldingan. So mayroon na palang isang taon na di po tayo nakapunta sa summit, kaya pasyalan natin ulit. Ito medyo masukal yung daan. Muna kami mga sir, madam. Nasamag. Labsan na kayo mga madam. Nga nakasamsamag. Samag-samag. Alibang sir, tagalibang kami. Paki-follow na lang jay ko Facebook page tayo kin YouTube channel. Lava Plax. Walo kami sa sir. Post ko sa Facebook to ha. Oh, sige. Anong Facebook, ma'am? Ha? Anong pangalan sa Facebook? Lanibet Manlungat. Lanibet Manlungat. Hi. Mano kayo? Walo ba? Uy, sa walo kami, madam. Sige, Jonas. Ajirats na nga tatapa ka na umungkul bangir. Kitantay pa ano ka? Baka narigat. Nasamag lang. Sige. Masukan ng konti yung daan. Ayun, mauna si Jonas. Marigatan dia. Los gravel. Ay, ada sabong ti ko. Bungbong tit. Sa Tagalog ang tawag. Ato na nagadaw na ikaw. Common grass of the Philippines. Amorselo. Ay, Amorseko. Ito ang Tagalog nito. ay kunak nura kita na babasit ng sabong, da sabong na nito na. Ay, da kita purikot. Hindi ata kitin. City ba yan? Ang pinakbakas yan. Tani, pakasama lang. Dito na sitin. Katama lang nagpakaso yun. Mura siya, natawan sa mga. Uy, yung gawin din pinagtutuloy din nga pangan. Hindi ang malilinisan dito yun. Naunag! Los gravel! Ada batong nga dadakal! Ada batong nga dadakal! Ay, ayos. Lina kayo! Basic lang! One time nga one time. Nandun yung mga kasama natin. Hoy, basic lang! So yan. Sergio, yung kaki LX natin, Sergio. Kaya yan. Oh, di ba? Basic. Oh. Basic na eh. Kaya. Oh. Oh.
di ba? Oh. Oh. Oh, di ba basic? Pwede na. Matinik. Oh, di basic. Sabi ko basic. Oh, next. Ano kaya kung sunugin natin to? Ay hindi, may mga kwan. May mga hiker. Mas mahirap pa nga dun sa baba kaysa dito. WR. Ay, CRA pala. 4. Brand new CRF. Yung CRF oh. Sige, basic lang. Ngay. May idol na. Ang ganda ng idol ah. Sablay. Ah. Idol eh. Oh. Ano ito talaga CRF? CRF yan. Walang kamot ah. XCRF rin to eh. Quatro! Yun! Sineti po! Diba? Oh, nagasgasan. Gasgasan na. Malapit nang matungkab yung bato. That's my idol 4 guys. Oh, yeah. Talagang hard trail na ano yan. Professional. Sino yan? Lucio. Tabi mo nga! Ikaw nagbibidyo nga eh! Tilag mo laban! Bakit? Anong nangyari? Ito ang nangyari! Ang tapang bumirit. Galit na galit. Kaya di ako bumisto dyan eh. Kakain ka ng likabok. Ito pala rata ko. Dito ka, lipat ka dito. WR. Oy.
tatay mong kalbo. Pati boots. Pang talaga niya. Ba yung tipang? Pag nalaglag ka dyan, wala na. Ikaw bakit ako nga? Pag nalaglag ka dyan. Ikaw Pagpudot. Yung, kasama rin natin si Laba. Ang tagal din namin tinagsama ni Idol ko. Matagal din nandito tayo nakakyat dito. Almost 1 taon ata. 1 taon? Dito ako nag-hunting ng kwan. Saan? Kalimukon. Yun, sa bundok na yun. Maraming kwan dyan, wild chicken. Wild chicken. Sa dalawa, tatlo. Sa dalawa. Ah. Wala na sa baba? Ha? Tara na. Tara na. Para hindi mainit. Init daw, tara na. So, guys, nandito kami sa summit. Yun yung Ano masasabi? Jonas, muna. Para alam. tirahin mo nga ako, kunin mo itong motor. Tering ting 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 ting. Diba bro? So yan. For the first time nakarating yung KLX natin dito at may mga KLX tayo. Sir Joe and Matinik. Yan. Team Green. Okay. So ito yung unang training KLX dito sa Mount Saldingan. Tapos tignan nyo guys, oh, sukal. Kaya dahan-dahan tayo kasi may mga hindi natin alam dyan, baka may butas. So kung view rin lang ang usapan, napakaganda guys. Yung drone natin dyan, paliparin nyo. Yung drone natin, paliparin nyo. So dito masukal, sa kabila sinunog, kaya yun, oh, malinis. Ito mahirap dito guys, makita yung daan, may mga porsyon na di makita yung daan. So yung sinabi nga nila kanina, bawal yung tatanga-tanga dito guys. Pangin to eh. Pangin dito sa gilid. Dito guys, pangin dito guys. Hindi lang kasi makita kasi tatakpan ng damo. Guys, mga bago pa lang sa ating YouTube channel, always click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa ating mga trail video na i-upload. So, kasama po natin si Sergio TV. Ganda, ganda. Na sila sa kabila, oh.
Nakarating na si KLX natin dito sa mismong pinakasamit ng Mount Paldingan. Okay. Nauna na sila. Namin ngayon guys is Tataw Trail. So bihira lang yung mga riders na pupunta rito kasi yun nga makakala nila masukal pa, pero ito sinunog na nila, kaya medyo malinis ng konti yung daan. Doon lang sa banda yung medyo masukal. Muntik na. Sige eh. Pakabot ako sa'yo. Bagal mo kasi. Clark. Nakakapagod ka raw. Oh. Napakaganda ng trail site nyo mga sir. Sulit. Ha? Bakit? Ha? Ayaw na. Kick mo nga. Parang yung plastic. Ang ganda ng hangin. Oo. Ba't ka mapapagod? Maganda daw yung hangin. Oh. Maganda na natin sa idol natin. Ayan, parang namasal lang ba? Tatanga-tanga. Team green kami ngayon, eh, idol ako. Team green. Hindi na green yung isa, may black.